bilang assistant treasurer. Kapag gusto ko lamang na maging isang simpleng estudyante na katulad nyo, na magulo, maingay, maloko, at iba pa. Kaya ako sinasabi ito, dahil sa hindi ako masyadong nagpapaplastic sa badya. Pinapakita ako ang totoo ugali ko. Ayoko nung nambubola na isang tao. At sa ngayon, di muna treasure, gagawin ko ang lahat upang magawa ko ang aking tungkulin. Yun lang. Ang iyong lingkod, Jonas Diolandria, tumatakbo bilang assistant treasurer. Thank you. Good afternoon. I'm Christine Madrid, a junior student from PageMaker. I'm running for the position of assistant treasurer under the Samasa Party. I'm here to ask for your full support for our party. Kaway naman dyan! Good afternoon sa inyo, sa mga teachers, saka syempre sa magaganda at nagagwapuhang mga estudyante ng AWA. Ako nga pala si Joanna Mendoza ng 3-word star, kumakandidato bilang assistant treasurer ng Tugon Party. Magandang hapon sa inyo lahat. Ako pala si Mia Maureen Montes ng 2 Software, tumatakbo bilang Ingat Yaman o treasurer sa Partidong Akbay. Umaasa ako sa buong iyong suporta. Muli ako si Mia Maureen Montes ng 2 Software, kumakandidato ng Ingat Yaman o treasurer. Thank you. Taga 3-word star, para nanyahan kayong iboto ako bilang Ingat Yaman ng Partidong Samasa. Nandito kami, 10 ng aming mga kapartido para humingi. Magandang umaga sa inyo lahat. A pleasant good afternoon to all of you. I'm Teresa Mamunyok, 3-word star, running for assistant secretary under the banner of Tugon. I'm here standing for you, asking for your support for this coming election. For without your support, I cannot possibly do all the tasks set for the Tugon Student Council. If I